So hi guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video guys, ang gagawin kong video is tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-download ng mga sound effect para sa video nyo sa YouTube. So kung gusto nyo malaman kung ano yung ginagamit kong apps para yung video ko is merong mga sound effect pampagana sa mga viewers natin. So, manood lang kayo. So, yun na nga. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga sound effect para sa video nyo, para sa YouTube. So, bago mag-end yung video ko, bibigyan ko kayo ng mga sound effect na pwede nyong magamit or example na sound effect na pwede nyong magamit sa mga video nyo. So, yung bibigay ko sa inyo sound effect, doon nyo lang gamitin sa binibigay ko sa inyong apps, and madali lang yun, napakadali lang. So, let's start. So, sasabihin ko sa inyo kung ano talaga yung ginagamit kong apps. So, ginagamit kong apps, so, ito ang ginagamit ko, Downloader Pro. So, dito sa Downloader Pro, napakadali lang. Kailangan mo lang talaga yung pinaka-title nung da-download mo na sound effect, and makikita mo na agad yung sound effect na yun, and diretso na agad yun sa kung ano mang gagawin, kung saan ka man nag-edit. Kasi ako, obvious naman, nasa KineMaster ako nag-edit, so diretso na agad yun doon. Kasi tapos sobrang napakadali yan, tumpak, napakadali na mag-download doon kaysa sa ibang mga downloader. I think napakadali talaga doon. So, papakita ko sa inyo kung paano mag-download. So guys, nag-screen record. Yan naman ang mga manok. So guys, nag-screen recorder na lang ako. So, ito yung aking cellphone, and yung apps is ito. Ito. Ayan. So, napakadali lang kasi pagbukas mo nun, yun na talaga. So, dito ka lang magse-search. Alam niyo naman yun, diba? Lahat naman ng tao alam mong mag-search. So, for example is sound effect. So, buksan natin yung data. Nakalimutan ko, wala nga palang data. Hindi nga pala bukas. So, yan. Sanay naman tayong mag-wait, diba? Sanay naman tayong mag-intay. Charot lang. Ayan. So, pindutin mo lang yan, and maririnig mo na yung sound niya. So, wait na lang ulit tayo. Kasi, ayan. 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 So, kapyan, pipindutin nyo lang ito. Itong arrow na to, kita nyo ba? Ayan. Yun yung arrow na pipindutin nyo para mag-download siya. So, pagkatapos nun, makikita mo na siya dito. Back na natin. Ayan. So, ito yung ibang na-download ko na. So, may ads. So, hindi yan. Ito. Ayun. So, ganun lang
lang kadali guys. So, kapag na-download nyo na yun, napakadali lang. Makikita nyo na agad yun dun sa pinag-editan nyo na sa inyong video. Makikita nyo na agad yun dun. So guys, di ba napakadaling mag-download dun sa apps na binigay ko sa inyo sa Downloader Pro. Napakadali. So, tulad ng sinabi ko, nabibigyan ko kayo ng mga sound effect na example. Eto na! Gusto niyo yan? Gusto niyo yan, diba? So, in 3, 2, 1.